Hello class! So it's me again, Engineer John Ray Pakturanan. So this time, ang pag-uusapan naman natin dito sa ating video is this example na nakikita nyo ngayon sa inyong screen. So sige, subukan na natin siyang sagutan ngayon using the application of the moment area theorems para sa mga simple beams. So basahin ko lang yung problem. So example number 10, consider the beam loaded as shown below. So the flexural rigidity of the beam is 50,000 kN meter. So kung maalala nyo, itong beam na ito class ay napaka-common na sa ano natin, sa mga lecture videos na natin. Kasi nga, I already give this type of beam several times. Yung unang beses ay doon sa um, chapter 4 and yung pangalawang beses ay sa double integration method. So ngayon, ano ba yung kailangan nating sagutin ng na mga questions dito? sige so question A what is the deflection at A so yung point A natin is nandito siya class yung question B naman what is the deflection at B and yung pangatlo what is the deflection at C so may nakalagay din na note ka na compare your answers to the answer in example 4 for chapter 8 which is the double integration method kasi nga I already used this example or I already obtained the deflection of the beams at those specific points that I read am um, kanina using the double integration method. So, katulad ng sinasabi ko kanina, kahit anong methods class ang gamitin nyo, area moment, moment area, double integration, conjugate beam, or energy methods, dapat pare-parehas ang mahanap mong sagot. So, gayon man, simulan na natin class ang discussion sa solution nito. So, I already paste the problem and I already solved class the support reactions. Okay? So, of course, if you want to make sure na tama nga itong aking support reactions, All you need to do is to pause this video, then try to compute for the reactions on your own. But I can assure you that the reaction here at the left is 32.5 kN, while that of the right is 42.5. And by the way, nakalimutan ko palang sabihin, since walang label class, yung left and right support, so I label this as point D and point E. Oh, bahala ka naman na kung anong gusto mong i-label dyan. So, it's up to you. So, I label that as point D and point E. And I already sketch the elastic curve here. So, halimbawa, ito yung beam natin 8 meters long. And I already sketch as well the slope um, or the tangent line at D. Kasi nga, di ba, napaka-importante nito. Anyway, before anything else pala, i-clarify ko pala. Pwede ka rin pala, class, gagaw um, ang gawin mong reference na slope is yung slope dito sa right support. Wala naman sa inyo, class, nagre-restrict. Kaya lang, mas common kasi na ginagamit na slope talaga, class, ay nasa left support. So, ulitin ko, pwede mong gamitin yung sa right support, class. Dito, mag-drawing ng tangent line. Pero, um, for most of these problems, class, ang gagamitin ko is yung nasa kaliwa. Um, pero pero gagamitin ako class ng ano yung right support sa later part nitong ating discussion maybe in the next videos class. So sige, am um, discussion ulit tayo for the moment diagram by parts class. So I choose point A as the fixity or the line of fixity class. Pero as I said, uulit-ulitin ko to, you have the freedom to choose kung saan mo siya am um, gagawin. No? Kung saan mo gagawa ng reference yung moment, diagram by parts pero ako class ang napili ko is yung point A so nandito siya so to verify this one all you need to do so halimbawa sa kaliwa this 32.5 kN of course will create a positive one and simply triangle din lang naman yan kaya 32.5 multiplied by 3 meter so this will be equal to 97.5 as you can see here okay sa case naman nito class this is a spandrel kasi nga kung point A ang pipiliin nyo, malamang this distributed load will be 10 times 1 and malamang that will be the moment arm niya is 1 half ng 1. So this is 5 and of course since downward siya, this must be negative 5. Okay? So I hope nagagets niyo yung pag-sketch ko ng moment diagram. Then next tayo, dito naman sa kanan ni A. So i-consider natin yung reaction na 42.5 multiplied by 5 meters. So that will be equal to 212.5. So nakikita niyo naman siya nandito. So next tayo for this distributed load naman. So that is 10 times 4 right? No, 10 times 4. And of course, kalahati ng 4 siya as the moment arm of that distributed load so that will be equal to 80 okay so kung bababa natin ayan siya dapat nga negative siya and dito naman tayo sa concentrated moment alam nyo naman na um, from the previous discussions class ilang beses na tayong naka-encounter ng concentrated moment this moment is negative considering na nasa kanan siya ni point a di ba so ang clockwise moment kapag nasa kanan class ng fixity natin ay magiging negative moment so you may refer to the previous examples that we did last time, no? Okay, so hindi ko na yun ipapakita ngayon. So, basta negative siya. So, this, um, this creates a rectangular load or rectangular diagram of negative 15 kilonewton meter. And lastly, this 25 kilonewton class, malamang downward siya. So, ang distance niya from point A is 1 meter. So, it creates a moment as well. So, magiging negative 25 kilonewton siya. Kasi simply, 25 times 1 is 25, right? Okay? So, I hope that is clear na. So, ang unang step natin o yung unang tanong class based dito sa ating PowerPoint, hahanapin daw yung deflection at A class. Okay. So, therefore, ang una natin class na gagawin, considering na ito yung ating diagram, no, yung deflection at A ay nandirito. So label natin 'yan as deflection at A. On the other hand, um yung nasa taas niya class no, malamang this will be the deviation of A with respect to the slope at D. Tama ba? Yes, this must be and I am expecting that our answer here will be positive kasi nga yung point na 'yon ay nasa taas ni slope. And lastly, we need to consider considering the right support, the deviation of point E with respect to the ano tangent line at D. So, may dalawa tayong kakailanganin na deviation, yung una, yung deviation of E with respect to the tangent line at D, and yung sunod, yung deviation of A with respect to the tangent line at D. Okay? So, unahin ko muna class yung nandoon sa right support. So, EI deviation of E with respect to the slope at D. So, alam nyo naman ang formula dito, this will be equal to the area in AD, ah sorry, in DE. So, multiplied natin siya ng centroidal distance ng kada segment um, with respect sa point E, okay? So, kung titingnan natin yung moment diagram by parts natin, class, unahin natin itong triangle. So, this must be 1 half of 3 meter times 97.5. Ilagay natin siya 1 half ng 3 meter, 97.5. And of course, the moment arm will be 5 meters plus... 1/3 of 3. Let me explain this one, no. Sorry. Ayusin ko lang yung pagkasulat ko. Let me explain the moment or the distance class of the center of gravity. Alata naman class no? from point A to point A this is 5 meters based sa ating diagram eh malamang itong centroid na to is 1 meter of 3 meters. So dapat 1/3 of 3 or simplify plus 1 meter 6. So next natin, and I consider is yung spandrel pa rin. So 1/3 ng 1 tapos -5 and that will be equal to or yung center of gravity niya is equal to 5 plus 1 fourth ng 1. So, sigurado ba tayo dyan? So, yes. Kasi nga, this will be, so, 1 third siya ng 1 ito. Tapos, negative 5. Eh, malamang 1 fourth ito class ng 1. Kasi 1 lang naman itong width ng spandrel. And, yung distance nga is 5 meters. Okay? So, next natin na i-coconsider is this triangle again, the big one. So, that will be equal to 1 half ng 5 meter tapos 212.5. Then multiply natin siya class ng 2 thirds ng 5. So check nga natin kung tama ba ang 2 thirds ng 5. I think so, no? Kasi nga ito siya. Tapos 5 um, meters yung width ng ating triangle. So Um, of course, kung one third ito ng five, malamang two thirds ito ng five. So I hope that is clear. So next tayo class for this another spandrel of the parabola. So that will be equal to um one third ulit ng four meters multiplied by oops, ah, naka ah, to shape ako sorry lang four multiplied by um negative eighty siya tama ba yes negative eighty tapos um multiplied natin siya class ng kanyang center of gravity 1 plus 3 fourths ng 4. Four. Wait, sigurado ba tayo sa computation na yan? Yes, kasi nga, this will be 1 meter, and ito diba, 3 fourths ito ng kanyang length na 4 meter. So, I hope that is clear. So, next tayo. Dito tayo sa rectangle, that will be equal to 3 times negative 15. So, right? 3 times negative 15 siya. And the moment arm will be, or the distance of center of gravity, 2 plus 1 half ng 3. So, check nga natin ulit yan. So, this is 2 meters. Tapos, malamang kalahat ito ng 3 metro. So, yun. And lastly, for the triangle ulit, no? That is 1 half of 1. Tapos, negative 25. Multiply natin siya class ng 4 meters plus two thirds ng one. Tama ba? Check natin. So, this is 4 meters. Tapos, malamang 2 thirds ito ng 1 meter. So, ayan na siya, class. Pwede na natin siyang compute in manually. So, this will be EI, deviation of E, with respect to D. So, kapag kinompute niyo siya, class, ang kalalabasan ay... So, wait lang, ah. Compute in ko muna siya using my calculator here para mas mabilis na lang. So, ayan. 'Di ba madali lang siya class? <tipos> <tipos> So, ang lalabas is 23,965 over 12. Okay? So, I hope yan din class ang nakuha nyo. 23,965 all over 12. So, next na concern natin, no, balikan natin itong elastic curve natin. Dapat mahanap natin yung deviation of A with respect sa D. So, therefore, ang gagawin natin dito ay EI a uh, deviation of A with respect to the tangent line at D, which is equal to the area at DA, so pwede rin yan, multiplied by the centroid with respect sa A. Tama ba? So, check natin, no? So, I am just referring this DA, no? Kasi nga, yun na lang naman ang concern natin. So, sige, simulan na natin, class, yung pag nito dahil madali din lang naman to. So, unahin ko muna yung triangle, 1 half ng 3, tapos 97.5, and multiply lang natin siya ng 1/3 ng 3. Okay? So check nga natin, no. Kasi point A lang class ang reference natin ngayon ng centroid. So yes, tama siya. So on the other hand for the spandrel din naman that is 1/3 ng 1 tapos negative -5, multiply lang natin ng 1/4 ng 1. Okay? So tama ba na 1/4 ng 1 siya? Yes, okay? So, therefore, pag kinompute natin to class, ang kalalabasan din ay 1 half ng 397.5, tapos 1 third ng 3 is simply 1, plus 1 third ng 1 times negative 5, tapos 1 fourth ng 1 is simply 1 fourth. Ang lalabas ay 875 all over 6. So ito na class yung ating dalawang values, no? So I forgot to place that this is step 1 and this is step 2. And as expected, these two deviations class are positive kasi nga from the elastic curve halata naman na nasa taas yung mga points with respect to the slope, okay? So of course, the step 3 will be the sketching of the elastic curve para magawan na natin to ng ratio and proportion, okay? So halimbawa Inting ating beam, all we need to do is just ano, draw the elastic curve. So this is the supports or these are the supports, sorry. Tapos um ito yung ating elastic curve nga. And of course, do not forget for the slope, no. Ah, sorry. So pag drainwing natin siya, um this might look like this. Okay? So ayan, pwede na 'yan. Tapos a uh, lagay na natin dito For this case, ilalagay ko siya as EI, deviation of E with respect to D. Sorry, um, yung mga points pala, this is point E, this is point D, and yung point to be considered is point A. So, lahat sila may EI lang. Yun lang yung pinagkaiba nito. Tapos, yung nandito is EI, deviation of A with respect to D. And of course, the finale will be the deflection. Sorry, pero dapat ang ilagay natin IEI, deflection at A. Yung mga distances, do not forget that this is 3 meters and this is 5 meters. So, just apply the ratio and proportion. Simulan natin dito, class, no? So, I am referring to this one. So, yun na yung step 4 natin. Ratio and proportion. So, isulat natin siya. That is EI, deflection at A, plus EI, deviation at A with respect to D, all over 3 meters and that is equal to EI, deviation of E with respect to D, that is to 8 meters. So, check natin yung validity nito kung tama siya. So, ito siya, EI deflection of A plus EI deviation of A with respect to D is to 3 meters. So, is to EI deviation of E with respect to D is to 8 meters. And just substitute the two deviations that we obtained um, kanina. So, this will be EI deviation of a plus 875 over 6 divided by 3 meters and that is equal to 23,965 over 12 divided by 8. So ayan na, kayang-kaya na natin class mahanap yung EI deviation of a. So all you need to do, sorry, all we need to do is ratio and proportion and cheap solve of course. So sige gawin natin siya dito, so this will be x plus 875 over 6 divided by 3, so that is equal to 23965 over 12 divided by 8, so the answer will be 603.0729 And alam nyo naman, ang unit kapag EI deviation, na ah, newton meter cube. So, to make this the finale, kasi may value kasi tayo class ng EI, remember from the questions, EI is 50,000 kilo newton meter squared. So, all we need to do is to just substitute that, okay? So, ito na yung magiging finale natin. The, de the deflection at A is equal to 603.0729 kilo newton meter cube divided by 50,000 kilonewton meter squared. So, of course, the kilonewton will be cancelled out. Ang matitira na lang na unit will be in meters, right? So, substitute mo na lang siya divided by 50,000. Ang lalabas ay 0.010120615, Tama ba? Or 12061, Pwede na yan. 0.012061 meter Or in millimeter is 12.061 millimeter, and this must be. downward based sa drawing natin kasi nga 'di ba kapag moment area theorem we cannot um, predict na yung sign convention niya unlike sa double integration method no kasi nga because of the ratio and proportion so to finalize this one i-box lang natin ito as the deflection of course kung DIM class or double integration method ang gagamitin mo expect mo na dapat ang sagot ay negative so check natin siya from the previous nga so ito yung solution natin no so to summary Nandito siya, yung deflection at A is 12.06 mm, no. So nakalimutan ko pala siyang lagyan ng negative, no. So kasi nga dapat negative siya. Okay? So ganoon lang, no. Next tayo for letter B. Ano ba yung tanong sa B class, no? mahaba agad no yung ating solution which is expected sa so, letter B what is the deflection at B class of course um ganun din yung magiging process balikan natin ito class no tapos tanggalin ko lang to kasi these are now unnecessary things no so this time uh, nandito yung ating deflection at B and dito naman yung ating deviation of B with respect to D so since from the first step is nahanap na natin to ang poproblemahin na lang natin is the deviation of B with respect to D class kasi nga ang gagawin mo lang ulit naman dito class is simply ratio and proportion so napakalaking bagay sa moment area method na may tama kang drawing ng elastic curve okay so I hope nagyagets nyo yung point ko okay so sige pwede na natin simulan yung solution for B ang tinatanong is deflection at B So, yung unang step, yung step 1 nga, based nga doon sa ating ano, is yung deviation of E with respect to D. And uulitin ko, parehas lang naman yan class nitong unang na-compute natin. Hindi yan pwedeng mabago. Okay, no? So, ilagay na lang natin yan as EI, deviation of E with respect to D, as 23,000. 965 over 12. Okay? So, all over 12. So, next tayo. Yun yung problema natin ngayon. No? Ang poproblemahin na natin is yung EI deviation of A or B with respect to the slope at D. Which is ang formula lang naman is area in DB. Sorry. This must be DB. Multiplied natin ng centroid at B. Okay? So, this time, kung titingnan natin yung figure natin, dapat ang ko co consider natin is itong area. Kaya lang, kung mag ration proportion ka pa dito, class, may hirapan ka sa span drill. So, kung maalala nyo, last time, class, kapag may different point ng kinonsider, much better kung mag-drawing ka na ng separate na moment diagram by parts dito. So, yun. Um, no choice tayo, no? Maganda kasi ang moment, diagram, ang ah, moment area method class kapag am um, isang problem lang yung tanong or isang point lang. Pero kapag mga ano, kapag mga series of points, halimbawa, mga tatlong points sa hanapin mo yung deflection, uh, mas preferred ko pa rin ang double integration method, no? Actually, mas preferred ko talaga in general ang DIM kasi sa double integration, nahahanap natin class both the slope and deflection at the same time even the maximum deflection is possible doon. Dito kasi sa moment area method class, mahirap talaga. Mahirap maghanap dito. Anyway, since ang topic kasi natin ay moment area, so we have no choice but to follow this. So yun, kailangan muna natin class i-consider no, yung area ng DB. So therefore, i-sketch muna natin. Pat nagiging malang spelling ko. i-sketch the area between D, and B. So, pag drawing natin yung beam na yun class, no? Gawin natin siya. So, 8 meters yung span niya, no? So, ito yon. This is the, these are the supports. So, lagay natin. Yung point B natin is the mid span, right? So, this is E, D, this is E, and this is point B. So, lagay din natin yung mga forces class na nag a -ack. So, ito yung drawing natin dito. So, pinaliit ko lang. Yung kada square pala is 1 meter yung dimension niya. Okay? So, this is 10 kilonewton per meter. Tapos, yung nandito class, meron tayong concentrated load tayo na 25 kilonewton. And lastly, um, dito sa point na to, meron tayong moment na 15 kilonewton meter. So, take note, ang kuno-consider lang naman natin ay yung area sa gitna ni D sa ni B. So, the rest, ibig sabihin, wala na tayong pakialam doon. Okay? So, pag drawing natin yan, nandito siya. So, sandali lang. Kasi, syempre, la lalagyan pa rin natin to ng mga konting dash. So, obviously, ang pinaka-practical dito class na point kung saan ilalagay mo yung fixity is yung point B, di ba? So, this is point D, this is point B. Okay, so, dito tayo sa kaliwa muna. ah uh, I forgot to place the reactions. This is 32.5. Tapos, yung nandito sa kanan ay 42.5. Check ko lang, no, kasi baka mali ako. Tama ba ako? So yes, 32.5 and 42.5. So now, ang gagawin ko dito, class, is of course, um unahin ko muna itong 32.5. So all you need to do is just multiply it by 4 kasi nga 'yun na siya, 32.5 multiplied by 4 and that will be equal to 130. Okay? So drawing mo lang siya. So, counting design design. 130. And lastly, um, ito tayo. Meron tayo ditong spandrel na i-consider. So, that will be 10 times 2, 20 multiplied by kalahati ng 2 meters ngayon. No? Kalahati ng 2 meters, so 20 siya. So, magiging spandrel ito. So, negative 20. And by the way, this is a first degree and this is a second degree. So although kayang-kaya natin class may sketch yung mga forces sa kanan ni B, ang problema kasi, or actually hindi naman problema, ang concern lang naman kasi natin class ngayon is yung area sa gitna ni D sa kanan ni B. So may mga bagay class na um, it is literally nonsense kapag drawing pa natin, mahihirapan ka lang sa pag-intindi. Kaya pwede na lang natin dito class ilagay na not needed for this time. Okay no? So, kasi, um, mabuti kung kailangan mo pa yung area from B to E, say for instance, no? Pero kung hindi na, wag mo nang i-sketch, may hirapan ka lang. Ikaw lang ang magpapakahirap dyan, class, no? So, this time, since na-sketch na natin, mas madali na rin lang naman to, ang mangyayari, the area or the deviation will be equal to, oops, no? EI the deviation of B with respect to the slope at D. So, simulan na natin since dalawa lang naman ito class. So, una is 1 half ng 4 meters multiplied by 130. Eh, ang center of gravity with respect tayo sa point B. So, ito yung point B natin. I mean, ito siya. No? So, this will be 1 third of 4 meters, right? Okay, so I hope that is clear. So sa case ng spandrel natin, that will be one third ng 2 meters, tapos negative twenty. So sa case niya, that is one fourth ng 2 meters. So kasi nga nandito yung kanyang center of gravity, one fourth siya ng two meters. And if we compute for this one, ang magiging final answer natin is equal to sorry one half ng four, one thirty, tapos one third ng four. That this must be four third plus one third ng two negative 20, tapos 1 half siya. So, ang sagot natin ay 340. Okay, so, ayan siya. And as expected, class, dapat positive siya kasi nga, kung titingnan nyo naman, the deviation is above the slope. So, therefore, since meron na tayong dalawang deviations, we can now proceed to the step 3. And yung step 3 nga is always the sketching part. Okay? Gayahin mo lang, class, yung kanina. So, the beam is 8 meters din lang naman siya tapos this miss, uh this must be the supports tapos the ano pa yung deflection natin or yung elastic curve drawing natin and of course the slope do not forget for that ayan so pwede na to for the purpose na may magawan tayo ng analysis so this will be the deviation of d with respect sorry baliktad pala deviation of E with respect sa D. So this is point D, this is point E and this is point B. Okay? So might as well the deviation of B with respect sa D and the uh, most important part apart the deflection. Sorry, mali pala yung pagkasulat ko, no. Dapat pala may EI muna. So baguhin lang natin madali lang 'yon. So this is uh, EI deviation of B with respect sa D and EI deviation of E with respect sa D. So we can now proceed after nito. Sorry, this is 4 meters pala and 4 meters. So we can now proceed to the ratio and proportion part which is the step 4. Okay? So lagay ko lang dito sa step 4 natin ratio and proportion. So the EI deflection at B plus EI deviation of B with respect sa D is to 4 meters. O so tama ba? check natin, no? So, I am referring to this EI deflection at B plus EI deviation at B with respect to D is to 4 meters. So, that is equal to EI deviation at E with respect to D is to um, 8 meters. So, all we need to do is to substitute these values that we obtained um, recently. Okay? So, that will be EI deviation at B plus 340 all over 4 is equal to, tama ba? Yes, all over 4. And that is equal to 23,965 over 12 all over 8. Okay? 23, 965 all over 12, 8. Okay? So, therefore, ang magiging sagot natin for EI deflection at B is equal to, so, bahala na ang shift solved nito class, no? So, X plus 340 divided by 4, that is equal to 23,965 over 12, 8. Over 12 divided by 8, okay? So, ang sagot natin ay 658.5417, okay? 658.5417, alam nyo nang magiging unit dapat dito, kilonewton meter cube. So, to finalize this one, pwede na natin makompute yung deflection at B as 658.5417 kilonewton meter cube divided by the flexural rigidity na 50,000 kilonewton meter squared. So, ang magiging sagot natin, well, of course, magiging meter siya. So, 50,000. So, ang sagot is 0.013171. .0131, 0.013171 meter or to convert this in millimeters so this is 13.171 millimeter please indicate na lang na downward siya kasi nga yun yung nasa figure natin kasi nga di ba pag moment area hindi na niya na determine kung yung sign convention. Okay, so box lang natin to for formality as the correct answer. But we need to check from the double integration method kung talagang downward ba siya at the same time 13.171. So from ano class, ito yung naging sagot natin siya niya from the double integration. Negative 13.17 mm. So therefore, tama ulit class yung ating process. So for last one, meron pa tayong hinahanap, no? Wait lang. May hinahanap pa ba? Yes, meron pa. Balikan natin yung PowerPoint. What is the deflection at C daw? So, therefore, same process class, no? Ganun pa rin ang mangyayari. For letter C, ang tinatanong is the deflection at C. So, from the three-step rule natin, yung unang step pa rin is hahanapin natin yung deviation of D. So, EI. Deviation, palitan ko lang tong kulay. No, this will be EI deviation of E with respect sa D. Medyo napapangit yung pagkasulat ko. Deviation ng E with respect sa D. Kasi nga, no, kung titingnan na natin siya ngayon, yung point C is located here, 6 meters from point D. So, pag in-adjust ko ulit ito, no, automatic, ito na yung ating deflection at C. Tapos, um, ito na rin, yung deviation at C with respect sa D. Okay? So, of course, mag-relation proportion ulit tayo. So, palaging kailangan natin yung deviation of E with respect sa slope na ng D. Tapos, yun na nga, since na-compute na natin siya from step 1 dito sa um, letter A, so, ito na lang ang problema natin, yung deviation with C of C with respect sa D. Okay? So, sige, um, gawin na natin siya for step 2 class. no, So, step 2, deviation or EI, deviation of C with respect sa D, well, ang formula lang naman niya is yung area class between DC, multiply natin ng centroid at C. So, similarly, katulad class nung pagkasagot natin dito kay B, di ba? Katulad ng pagkasagot natin dito, much better kung mag-drawing ka na lang ng separate na moment diagram by parts nito. Okay? Since ang kailangan mo lang naman dito, class, ay yung area between D and C. So madali lang naman kasi yung moment diagram by parts provided gat. Dat nga na master nyo na siya. Okay? So kailangan nyo talaga dito ng tiyagaan. So dito, lagay natin yung mga support reactions natin. So of course, the loads muna pala. So ito yung mga loads natin. So, patience lang 'to. Tiyagaan lang. 10 kN per meter. Lagay ko dito, 25 kN. And of course, the moment is located here. So, 15 yata siya. No? 15 kN meter. So, nasa mismong point na yon yung point C, ito yung point E, ito yung point D. Okay, so the dimensions, um, basta kada isang square, 1 meter siya ngayon. So, this is 32.5 tapos dito 42.5 so just draw Ganon din lang naman ang mangyayari. So wait lang. Mga gabay lang itong mga grey lines na to sa ating pagsosolve. By the way, um, katulad kanina, I am expecting this deviation class to be positive kasi nga, um, ano lang naman siya, di ba? Ganun, ganun din sa drawing natin kanina, positive siya And napaka-obvious minsan, no? Ngayon, ang piliin mong fixity is yung point C. Para mas madali. Okay, so this is point D. And this is point C. Unahan ko na dito sa kanan, not needed. Kasi nga, ang kailangan lang naman natin na area class ay nasa gitna ni D and ni C. So, simulan na natin yung pag-drawing. So, una, 32.5 multiplied by 6 meters. So, 32.5 times 6, 195 siya. So, drawingan natin yan. Ito siya. So, just, ano, place 195 here. So, next natin is yung span drill. Sa pagkakataong ito, this will be 10 times 4, tapos 1 half ng 4. Right? So, 1 half ng 4 siya, class. Tama ba? Kasi nga, 6 meters na to eh. Sige na nga, ilagay ko yung dimensions. O, oh, 2 meters, 2 meters, 2 meters. So, malamang yung ating ano, parabola ay 4 meters na. So, this will be 80. So, lagay natin siya. Of course, negative 80. Alam nyo naman, yung magiging degree dito, this will be a second degree, first degree. Okay? So, lastly, meron pa tayong concentrated load na 25. Pero that one is just easy naman to draw. So just place negative 50. Kasi nga, ang mangyayari dyan ay 25 times 2. Right? So negative 50 siya. So first degree din ito. So ayan, the centers of gravity respectively are located here. Um, here, ah sorry. Parang may mali ako sa pagka-drawing class, no? The spandrel. So, the spandrel must be placed here. Ayan. So, second degree to kasi nga dito nagsimula yung distributed load. And first degree. So, ayan, pwede na natin class simulan yung pag ng ating EI, deviation of C with respect sa D. Okay? So, therefore, magiging EI, deviation of C with respect to the slope at D. So, simulan natin. Tatlo lang naman to 1 half ng 6, tapos 195 multiplied ng 2 thirds ng 6 which is technically 4 meters lang naman okay so next is for the spandrel is 1 third ng 4 tapos negative 80 and the moment arm is just located here and simply ano lang naman siya 1 fourth ng 4 four. so lastly meron pa tayong kukumputin co for the triangle 1 half ng 2 negative 50 and its center of gravity is simply 1 third ng 2. Okay? So, pag kinumpute natin to, ang magiging sagot niya ay so, 1 third ng 6, 195 tapos 2 thirds ng 4 plus 1 third ng 4 negative 80 simply 1 lang naman to plus 1 half ng 2, negative 50, 2 thirds. Okay? So, ang sagot natin ay positive 900 siya. Okay? So, therefore, after nito class, pwede na tayong mag sa step 3, which is simply the sketching part. di ba? So, just sketch the elastic curve. So, ito siya. And, sketch as well the supports. And, I need to place, this is point D. This is point E and ang concern natin ngayon is point C. So, this is 6 meters at the same time 2 meters ito. Ayan. So, pwede na natin ilagay yung ating elastic curve. Tapos, yung ating slope sa D. Ito siya. So, this will be the deviation of E with respect sa slope sa D at the same time. Sorry, nakakalimutan ko palaging ilagay yung EI. So, EI, deviation ng D with respect sa ah, so, paliktad no deviation ng e with respect sa d and ito naman ei deviation ng c with respect sa d so of course the finale is the ei deflection at c and yan pwede na natin class gawin ang ratio and proportion na nasa step 4. So, all we need to do is ito lang muna siya, EI deflection at C plus EI deviation at C with respect sa D. So, ilagay natin siya EI deflection at C plus EI deviation at C with respect sa D all over sa pagkakataong ito 6 meter and that is equal to EI deviation at E with respect sa D divided by 8 meters class. Okay? So, therefore um, substitute the two deviations that we already calculated. Sorry. So, this will be EI deviation at C plus 900 plus divided by 6 is equal to 23,000 tama ba 23,965 over 12 divided by 8 meters so automatic ang mako natin na EI deflection at C is equal to so by shift solve lang magiging x plus 900 divided by 6 so that is equal to uh, 23,000 965 over 12 then divided by 8. Okay? So, ang sagot natin ay 597.8125. Alam nyo naman ang magiging unit nito, class, kilonewton meter cube. Okay? So, to finalize this one, the deflection at C will be 597.8125 kilonewton meter cube just divide by the flexural rigidity of 50,000 Newton meter squared. Okay? So, therefore, 50,000 to. Ang magiging sagot ay 0.011956. Okay? So, meter siya. 0.011956 meters or in millimeters 11.956 na downward siya. Okay? So, check natin, no, kung tama siya or magkocomply ba siya using the double integration method. So, wait, parang may mali, class, no? Check lang natin. Ayan, class, nakita ko na yung mali, no? Um, correction pala natin, this must be, una, um, one-third sya ng 4. Ulitin ko lang, no? Um, correction, this must be one-third ng 4. So, tingnan natin kung anong mababago sa computation natin. This must be one-half ng 6. Tapos, 195. five Then, 4 thirds lang siya. Ah, sorry. 1 thirds ng 6. Sorry. 1 thirds ng 6. Or simply, 2 lang naman. Okay? Plus, 1 third ng 4. Tapos, negative 80. Tapos, 1 fourth ng 4 four is 1. Plus, 1 half ng 2. Negative 50, 1 third ng 2 is 2 thirds. So, dapat ang sagot natin ay 1,030 class. Okay, sorry for that. This must be 1,030. Anyway, uh, mababago lang naman class dito. So, palitan ko lang siya. 1,030. I hope, no, um, nasusundan nyo yung solution ko. So, balik tayo. So, x plus 1,030 divided by 6 is equal to 23,965 over 12 divided by 8. So, the answer will be 467.8125. Okay? so 467 and of course just erase this one magiging 467.8125 divided by 50,000 so ang magiging sagot kapag dinasimal natin to 0.0093 anyway erase ko muna to 0.009356 okay meters or in millimeters is 9. 356 millimeters. Of course, just place it class as downward kasi nga based sa ating figure no pabababa Okay, so of course, ayan na siya, downward. And i-box na lang natin to for formality. So katulad ng promise ko kanina, kaya kung nakitang mali siya, buti na lang, nag-double integration method. So ito siya, negative 9.36 mm siya class. So tama na ngayon yung ating computation class. So next tayo, of course, to write the summary of this problem. No? So to summarize, tatlo lang naman yung tanong pero umabot tayo ng napakahabang Ano, oras. I think 40 minutes na tong video na to. For letter A, the deflection at A will be equal to. Nasan siya? Ito siya. Ter I know, no, no. Um, 12.061 mm downward. So lagay na lang natin siya as 12.061 mm downwards. For letter B, the deflection at B is equal to. Um, nandito, 13.171 mm downwards. So, 13.171 mm downwards. And lastly, for letter C, the deflection at C will be 9.356 mm mm downwards din. Okay? So, yan. I-box na natin siya ngayon kasi nga ito na yung ating magiging final answer class. So, dito na natatapos yung ating discussion class for this example number 2. So, our next example is meron ulit tayong simple beam kaya lang sa pagkakataong ito non-prismatic siya. So, yeah, end ko na itong lecture video and I hope nga may natutunan kayo class dito sa ating discussion. So, ingat na lang sa lahat and bye-bye!